Ayan mga Kenyo, meron akong papakita sa inyo, surprise. Hindi magugulat ha. Ayan. Pakita mo. Oh. Paikotin mo, paikotin mo. Tayo po yung nanalangin para sa ating pong kaligtasan at sa biyahe nito. Tayo patuloy tayo ng papuri para sa ating Panginoon. Sa nga naman ang anak ng Espiritu Santo. Amin. Ama namin Diyos at pagpalang Ama sa oras pong ito. Narito po kami Panginoon na kami po ay nagsusumamo sa iyo at humingi po ng patawad sa lahat ng aming nagawang pagkakamali at pagkakasala. Dalangin po namin Ama na kami po ay patuloy mong gabayan sa aming pong mga hadikain ito, Panginoon, sa loob po ng 3 araw. Ikaw po ang patuloy na mangunat maghari sa aming puso, lalo sa sa aming kalooban. O Diyos, wala kami magagawa kasi patuloy sa iyo. At patuloy na ito po ang aming tatawagin at ikaw ang aming aasahan sa pagkakataong ito ng aming panalangin. O Diyos na makapangyarihan sa lahat o dakilang ay sagay, gabayan mo po kami sa aming paglalakbay na ito patungo sa Baler. Sa kung saan po itat po kami sa sakyan, ang bawat isa sa amin nabigyan mo ng mga angkin sa Panginoon upang gabayan mo ang bawat isa namin sa sakyan, Panginoon, at lalo tigit ang aming mga driver at lalo tigit po ako bilang isang driver. Panginoon, ikaw po ang aming inaasahan sa aming paglalakbay na ito. Iyusin po kami sa aming mga sakuna, Panginoon, o anong mga nangyayari at magaganap na hindi kanais-nais. Ikaw po ang patuloy na mag-ingat sa amin mula po sa aming pagkaligid na ito sa aming tahanan. Hanggang sa makarating kami, Panginoon, sa Baler. Ang okasyon pong ito, Panginoon, ay para po makaarawan ng aming nanay at ang aming kapatid, Panginoon. Patuloy ka pong magbigay sa amin ng pagpapalat biyaya ng kaligtasan. Ito City. Nag-stop order tayo para makapag-pahinga yung ating mga kasama. Ito sila oh.
Sige na lang eh. Hi, first stop. Nasa ba tayo lugar? Panatuan City. Hirap talaga pagsabay. Going to Baler po kami ah. Alam mo kung bakit? Tatrabaho ng marangal, nagpupuyat ka, hindi ka lang makapag-text, pag-iisipan ka lang pala. Okay na nga. Nangaalok nga eh. Okay. Hello mga kapuso, dito na po tayo ngayon sa kalalagpas lang natin ng Honda ng Kapan. Ngayon na stopover tayo para makapagkape, makapag-relax, di ba? Para maalis naman to. Malayo pa ang ating Nabiyahin. mabiyahin. So sana ay makarating tayo ng maayos na ligtas. Oo. Hello. Kape. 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 First stop, Bye-bye. kape. Kape tayo. Mayora. Ina-introduce ko eh. Birthday celebrant. So, birthday po niya. Ayan, may kasama po tayo. Ito si Tony Polar. Ayan. Tony Polar. Tony Paul. So, mga kapuso, Ayan, mga kakenyo. Nandito tayo ngayon sa gilid ng kalsada. Kumakain dito na. na po kami sa Nagutom. Barangay Pinagpala. Ayan. Ito na po, kakain na. Hindi na nakatiis. Nagkain na sila. Gutom na ako. Nakakapagod palang isipin kita. Humugot na naman, ano. Ayan, mga kapenyo. Ito na yung aming ulam. Ayan, langganisa, itlog, inihaw na bangus, Daging. siomay, Teka, adobo. Ayan. hello. Ngayon nandito tayo ngayon sa Barangay Pinagpala. Pumunta lang kami dito para kumain. Okay. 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 Namin, magkatapos. Ah, ayan po ang aking yan, ng birthday celebrant natin. Mobile edit. Ganun. Ano po Lapang. masasabi niyo? Uwi na kami pagkatapos kumain. Ang ganun ba? Ako, wala pa tayo sa kalahati. Iba na, karga. Ayun, sa taas. Mababa mo yun. Ano ba yung kinuha mo? Hotdog and siomay for you. Because I want to show my love for you. Yes! Ang galing talaga ni Hotdog. Ayun, Ito ni hotdog. Paler. Wala ko sa
papakita sa inyo, surprise. Okay, magugulat ha. Ito. Oh! Ayan. Oh, pakita mo. Oh. Paikutin mo, paikutin mo. Lopet! Oh, lapit. Aba, yung diti. Ayan. Alam pala dapat sa akin. Kabal. Ayan o. Okay yan mga guys. Ayan. Ako, okay na okay. Mini. Ano ang sasabi? Yun. Ganda ng pagong oh. Kawikan. Pupo pala naman. Okay, oh. Ay, mag-check. Ate, magkano po to? Oh my God, sa akin lang to. Sa iyo lang. Ayan po. Ayan pa pala. Mga souvenir. Shoutout sa mga hindi nakasama. Tayo ngayon sa Baler. Sa mismong bayan ng Baler. Hindi tayo sa mga tindahan ng souvenir. Ito. Punta tayo ngayon sa simbahan mismo. Mag-picture lang tayo. Teka. Ano muna? Paano muna? Andun na sila Winnie. Oo. Ayun sila Raymond. I love Baler. Andito na po kami sa Baler. The second time around. Pangalawa. Pangalawang trip na po. 2 times na tayo dito sa Baler. Ito na po. Ayan. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa mga murals ng mga bayani ng Baler. Ayan nyo naman, ang ganda-ganda. Murals, ang ganda. Okay guys, nandito tayo ngayon sa bayan ng Baler. Ayan. Blur. Baler. Blur. Sumubra. Saan? Yun. Yan. Daldal-daldal. Dito tayo dalawa. Dito tayo. 1, 2, 3. Kaya ikaw lang. Ano pa? Okay kayo.
Ayan na bibili ng suman, ay bayad na sa Di ba, ma? bahay. Bumili ang papa na rin. Ayan. Ang saan ba? Ate, bili ka daw, bibigyan ka pa ng discount. Ang lapit naman yan. Ito po. Organic daw to. Oo nga. Di po ano titikman, masarap daw. Ayan. Kay Ana, at saka kay ano. Masarap na. May 100 pa ako. Kay Jasam. Ano yung binili mo, boy? Binili ko pala yan, ha? Ito, maraming titinda rito na ayo, kapumbo. Ayan po. Shoutout po, ah. Ayan guys, nandito na tayo ngayon sa super dito tayo ngayon check-in. Ayan. Dito tayo ngayon. Tayo. Ito na po kami eh. Dagat sa Baler. Lakas ng hangin, no? Wow! Mahambol! Pwede yan, hindi na makatulog sa beach na yun. Okay guys, nandito tayo ngayon. Try natin mag-swimming dito sa beach ng Baler. Did I give up? Was it too hard? Or was it too hard? 'Cause I just gave up. Just gave up. Did I take away the day 'cause I was tired? Or did I get tired 'cause I slept too much? Slept too much. We go up and down. We go up and down on all this. Roller coaster, alright. We fall back sometimes. We fall back sometimes on all this roller coaster ride. In this roller coaster ride. In this roller coaster ride. Grabe yun! In this roller coaster ride. We go up and down on all this roller coaster ride. We fall back sometimes. We fall back sometimes on all this roller coaster ride. In this roller coaster ride. I don't even know what I'm thinking. Didn't see it coming, but I don't mind. I don't mind. I don't even know how to do this. I don't even know how to show me how. Show me how. Ayan, laki! We go up and down on this roller coaster ride. Roller coaster ride. We fall back sometimes. We fall back sometimes on this roller coaster ride. This roller coaster ride. Nakarating! In this roller coaster ride.